everyone, mga kadudong, mga kadidang. Welcome to my YouTube channel, Christopher Gonzales. Ang gagawin ko pala ngayon mga kadudong ay challenge ko yung anak ko sa pagkain ng balot. Kasi simula nung nag-edad siya ng 4 hanggang ngayon na 9 na siya, hindi pa talaga siya nakakain ng balot mga kadudong, mga kadidang. Kaya yun, challenge ko siya kung kaya ba niyang kainin tong balot. Simula nung sinilang siya, ngayon, edad niya ngayon, 9 years old na siya, hindi pa siya nakakakain ng balot. Kaya yun ang i-challenge ko sa kanya kung kaya ba niyang kainin to. Dahil kung naalala niyo mga kadudong, yung kumain ako ng balot dito, first time niya ako nakita na kumain ako ng balot, paano niyang tanong sa akin na masarap ba daw. Kaya yun, naisipan ko na i-challenge ko siya kung kaya ba niya itong kainin. Yan mga kadudong, balot. At ito naman yung suka. Yan mga kadudong. Yan. Ngayon, ito yung kainin namin. Kaming dalawang kakain. Yung isa, siya ang kakain. Tapos yung dalawa, sa akin naman. Kasi yung misis ko ayaw kumain eh. Ako lang. Kami lang dalawa. Ngayon, sasalid ko siya kung kaya ba niya talagang kakain ito. Alright, umpisa na natin mga kadudong. Alright mga kadudong, mga kadidang. Ito na yung anak ko. Ano? Dali na, ito na yung request mo. Gusto mong tumikim ng balot, mag-challenge mo yung sarili mo. Yan. Isa lang. Ay, sige, sa'yo yung dalawa. Sa akin, isa lang. Dali na. Saan yung sa'yo? Ito or yan? Ano? Ito or yan? Sabi, buksan ko na. Ito. Dali, Ito. ganyan. Dali. Sige na, buksan mo na. Saan ba ito? Ito, dali, papukpok ng ganyan. Hindi. Hindi, ganyan. Paano yung sabaw yan? May sabaw yan. Dali, dito lang. Dali. Ito lang to. Hala, dumugo ma. It's prank. Ito mga kadudong, challenge yung anak ko kung talagang kaya niyang kainin ko. Ikaw muna mauna ito sa akin. Baliktad pagkapalot na, pagkaano natin Dali na, dito na may sabaw. Pa! Huwag mo nagbasag-basagin yan. Ikaw muna mauna. Ako muna. Mali ng pagkaano ko to. Muna Yan Tiisin ko na lang. May ano, tiisin. Yan di ba? Ganyan o. Ito yung ano dyan. Ito, ganyan o. Yan o, uy. Dali lang. Ito kayo mag-antong ng katas nito. Ay. Yan. Sa'yo. Hindi ko kayang buksan mo. Manood natin. Ayun yung ganyan nga. Ay nako. Ito. Baliktad na naman ito. Walang wifi. Ito sa'yo. Ano mo talaga ito? Challenge na ito Pero ikaw uubos. Bukin mo! Ayun na. Ayun yung suka. Grabe, kakainin ko yung Malambot, kainin mo talaga. Asin-asin pala. Sipsipin ko na lang. Huwag ko masin ha. Dali lang. Sisipsipin ko lang. Huwag ko masin. Dali na. Huwag ka namang gulit niya ng mama mo. Dali na. Dito yung sa'yo. Sabay tayo. Pa, Oo. sabay tayo. Habang nag-TV. Joke. Sipsipin ko na lang. Ano ba yan? Sising? Oh. Dali na. Oh, dali. Niluto? Maliit na sisiluto na yan. Dali. Ay, sabay tayo ha. Hawakan mo. Wait lang. Hawakan mo. Ako magre-ready.
Hawakan mo muna. Sabay tayo, di ba? Kunin ko muna itong parang ano. 1, 2, 3 bilang ha. Ah. Tumulo. Yan. Asin. Diretso mo ha. Ito mga kadudong. Sa akin yung anak ko dito. Kaya pa niya talaga. Dili, dili. O, ready? De, tubig Tayo, muna. tayo dalawa. Tayo, ate. Dali na. Kaya tubig. Paano yung tubig? Mamaya na yung tubig. Tubig ko ka suka. Dali. O, ready. Huwag mo dura ha. Lunok mo talaga ha. O, ito mga kadudong o. Yan. Pakita mo, pakita mo. Yan, balot. Yan. Sandali, pakpakan pa natin yan para di susubo talaga. Kaya na. Gina, gina. Niligtas po ako. Ganyan mo, ganyan. Ayan, para Nahawakan ko na yung liig. Yung liig. Wala naman liig yan. Nahawakan ko O dali, na dito mo hawakan, dito mo. yung buntot. Buntot ka dyan, wala naman buntot. Wala yung paa. Oh. Ano ba yan? Dali na. O dali, one. Dali na. Dali, dito, dito. Dali, cheat mo na tayo. Yan, okay. 1, 2. Luno ka? 1, 2, 3, yeah. Ah! Hindi pa ako ready. Hindi pa ako ready. Ano yung marini? Hindi na. Ready ka na. Sige. Ready. Ready. 1, Piyong, 2, 3. pikit mata. Gano'n mo, makarap yan. Buti mo. Look, look. Suka. Okay na. Look, look. Kumain ka, kaya yan mga. Sige na. Ay, nako. Kaya na. Ay, daya mo dali na. Dali na. Ay, nako. Ay, daya ka. Ginaganta mo, ma. Ganyan. Dali na. Isa pa, oh. Di pa. Dali na. Isa pa. Mayroon pa, oh. Balik tayo, isunod. Sabi ko, pikit ka Dali eh. tayo. Pikit. Alam mo natin. Oh. Pumikit Ang ka. asim, ayoko. Asin nga para ano, masarap yun ang pagpadala ng sarap yung asin, oh. Kinain ko na yung buot ng laman. Yun nga. Oh, ready, ready. Ulit, ulit. Ba't ka magulat? Kainin mo yun, Huwag oh. mo tingnan kasi. Dali na. Huwag mo tingnan. Yung paa pala. Pa! Pa! Sige na, oh. Ready, ready, ready. Oh. Lagay ko suka. Lagay mo kasi suka. Yan, be, dali. Oh, lagay mo muna suka. Dali na. Lalapag muna dito. Ganun mo, lagyan ko suka. Oh, ready. Ready. Huwag mo tingnan. Oh, ready na. Huwag mo tingnan. Oh, one. Tubig muna. Ay, sige na. Wala yung tubig. Maasim kasi lalo. Bili mo na. Tawa. Dali na. Dali. Masamot. Oh, one more, one more. Ano ba yan? Joke lang. Dali na, one more, one more. Bilisan mo, mahaba na video. Mahaba na video natin. Dali na. Ganda pa ng tubig, guys. Nakakadodong. Yan. Oh, dali na. Busog na ako, ayoko na. Sige na, isa pa, isa pa. Busog na ako. Nanang, kainin mo. Dali na, dali na, dali na. Ulit. Ready? Hindi pa. Hanggang 9. 9. Sige, sige. Bilang ko 9 na. 1. Ako na. O, sige. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Sige, sige na. Oh. 9, 10.
Kaya talaga. Tinikman lang nga mga kadudong. Di ba yan? Hindi niya Sinuka. kinain. Ayoko na! Hindi niya kinain mga kadudong. Sinuka eh. Wala. Dami Hindi kaya. Kaya mo na. Paano kasi tinitigan eh? Kasi kaya. Ano? Parang pati na rin ako na. Pati. Pati na rin ako na ano eh. Oo. Baka susuka ka dyan ha? Sayang, 18 pa naman. Sa isa nito dong. Madala umubos. Ha? Ano? Malaki na palang sisiw. Malaki na ang sisiw. Diba? Kaya mo na? Ay, patay mo muna eh. Anghang. Alright mga kadudong, mga kadidang. Yun na yun, yung sa challenge ko yung anak ko. Kaya ba kuhain ng balot? Yun, pinilit niya mga kadudong, kaso lang, una niyang subo, talagang di niya kaya, nasusuka-suka siya, tapos biglang tumakbo doon sa kubita. Dinura niya. Tapos pangalawa, pinilit pa rin niya ulit mga kadudong, gusto niya talagang kainin, kaso lang, ano ba, hindi mo kaya yung lasa? Ha? Nakakadiri. Nakakadiri. Ano ka muna? Hindi, nakausap pa kita. Dali na. Di mo talaga kaya kainin. Dali. Ha? Pero pinilit mong subukan talaga. Oo. So, yun mga lung. O, dali na. Magbabay naman na tayo. Ano Ano ba naman limuin? Yan mga kadudong. Kaya anak ko, sinubukan na talaga dalawang beses. Hindi na kaya talaga. Pero sinuko na talaga bunga niya mga kadudong. Kaso lang talagang hindi niya nakayanan. Ayun mga kadudong. Sana nasiyahan kayo sa ginawang video ko ngayon. Dito lang kasi kami sa bahay. Hindi naman kayo pwedeng gumala ang bata mga kadudong. Kaya pinilit kong nag-vlog dito lang sa bahay kasama yung anak ko. Yun mga kadudong. Sana nagustuhan nyo yung video namin dalawa ngayon. Linwell. At kung nagustuhan ninyo mga kadudong, sana pa-subscribe na ng aking YouTube channel at pa-share na rin. Maraming salamat mga kadudong. Magpapay na tayo. Bye-bye. See you next vlog mga kadudong. Naantok, nakakain ka na ng balot. Naantok na. Magpapay na. Bye-bye. One, Eh, three, sige na. go.